Nagpapadagos pahas tangunya ng ginigibong assessment kang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO Vinsons sa winalat na danyos kanan rapadong buhawi sa Barangay Sabang, Vinsons, Camarines Norte, pasado alas 9 ng banggi kanakaaging Lunes. Sigun kay Rodora Clasio, pamayo ka na sabing opisina, inisyalmente nasa 68 kaharungan asin 15 bangkaan na raot huli ka na sabing kalamidad. Daiman danin da direktang pang masabi kumpiraan total na bilang kan mga classrooms, waiting sheds, asing bihikulo na nada nyaran kan buhawi. Alagad maginan barangay huldaadain na kalagpas. Ayon po dun sa ating mga kabarangay, dahil gabi po yan nangyari, hindi po nila nakita kung ano pong itsura niya. Ang bali parang pinaka nakakatakot na ayon po sa na-interview namin na isang kabarangay natin doon ay may isang malakas na ugong na parang malakas na malaking truck, malaking sasakyan na papadating. And yun na, may malaking parang maliwanag. Tapos yun, biglang malakas na hangin. Dugang pa niya, maswerteng mayong nakulugan na residente sa nasabing pangyayari. Para mientras mandang nagsisirong sa mga designado nindang temporary shelters ang mga pamilyang naapektaran. Salamat po doon sa mga nagpapabot ng kanilang mga tulong at ang aming pong lokal na pamahalaan sa pamumuno po ng ating minamahal na mayor ay ginagawa po ang lahat para po makapagbigay po ng assistance sa lahat po ng mga napinsala. Kung sino po yung mga gustong tumulong, bukas po ang aming mga palad para po tanggapin yung mga tulong para po sa ating mga kababayan. Napinsala po ng ating buhawi. Sa ngunyan, padagos mandaan pagpapaabot ni asistensya kang gobyerno probinsyal asin man iba-ibang stakeholder sa mga apektadong pamilya. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.